inches later. Good morning mga kapadyak. Nandito tayo ngayon sa ilog. Malapit lang dito sa bahay mga kapadyak. Dito natin ikakabit yung bago nating handle grip na Nyok Pro. Bigay ni Pinoy Pride MTV. Yeah! Tara! Kabit na natin mga kapadyak. Mga kapadyak, tingnan nyo yung luma kong handle grip. Oh, wala na siyang ano napudpud na, kawawa. Ito yung ating ipapalit. Yun. Sana all. Yun, ikabit na natin mga kapadyak. Shout out nga pala sa pamangking ko, si Renz Paulo. Meron siyang ganitong size na ano, allen. Itong allen ko kasi para dito naman, iba rin dito, mas maliit siya. Yun o, bago na yung ating handle grip. A few moments later. Boss! Yun o. Uy, kambing! Padaan mo na. Sarap! Sa likod lang ito ng bahay mga kapadyak. Yun na mga kapadyak. Sarap sa kamay. Woo! Thank you bro! Ang ganda ng bago nating handle grip mga kapadyak. Thank you ulit kay Pinoy Pride MTV. Woo! Hanggang dito na lang yung video natin mga kapadyak. Ingat kayong lahat.
God bless.